Mahuhulog na yung mga gamit natin dito. Off-road, off-road. Yahoo! Tumatalon na yung sa harapan. Off-road! Yee! Off-road tayo ngayon, ma'am. Yeehaw! Kaya pa naman ng segunda ito. Pero kanina yung inakyat natin, primera. Okay, hardcore ulit itong ating red tricycle, ma'am. Yeehaw! Oh, yan. Rough road na naman. Rough road na naman. Wala, hindi kaya ng segunda. Primera tayo. Masyadong malog. Tulog na ata yung batang makulit ah. Ay, ay. Off-road gaming. Yan. Off-road tayo. Alright.